Korea trip. So, ayan. Time check is already 6 a.m. And we are heading towards na para para makapag-drop off na aming mga baggage. Saan tayo punta? Korea! Yeah, yeah. Thank you. So, andito na kami sa may Clark International Airport. Maaga kami ngayon and nakaka-check-in na kami. So, we are just waiting for our departure. And for now, kakain muna kami ng breakfast. So, actually, konti pa lang yung meron dito ng mga food stalls. So, I ordered beef tapa na lang for breakfast. Ayun. 10 a.m. yung boarding time namin. Or 9:50. So, ayun guys, stay tuned for this Korea trip vlog. Kain na muna kami. Ito yung order namin. Tapos distort na lang din po no ano. Hi guys, nandito na kami ngayon sa Clark. So I'm with Lem and Lala. Nahiya sila guys kasi ako lang naman yung extrovert sa amin. Ito kasi introvert siya, ambi. Feeling ko ambivert to eh. Pero yan guys, kamusta naman kayo na? Ito kasi pangatlo niya na magko-Korea. So, actually, ito yung Koreano naming friend. Siya rin yung tour guide namin for this week's vlog. And also, ito first time namin ni Nala. So, how are you feeling? Nakain ko na to. nakakasuka. Nasusuka rin ako sa kaba. So, ayan. Sige, kain muna tayo. So, yun guys, we ordered lang. Ako is beef tapa. Sa'yo ay sausage. Longganisa. And sa kanya yung Wendy's. Very limited lang yung kainan dito. So, kung halimbawa, medyo late naman yung flight nyo, tapos pwede kayo kumain sa bahay. Kumain na lang kayo sa bahay kasi unang-una, mahal yung food sa airport and limited lang yung choices here. Unlike sa iba pang mga airports. Sa immigration, very smooth lang kasi kami ay mga government employees. So, pag government employees kayo guys, ang requirement lang ay travel authority. But if private employees kayo, better to have ready your documents such as ITR, COE, and yung leave form nyo, ganon. So, ayun guys, we're just waiting for our flight na lang. Nagbabasa siya ng libro. National Airport. We just got landed here.
Hi guys! Lam! Ang haba ng pila sa immigration. Doon na kami pinakatumagal. So, ngayon inaantay ko na lang yung mga kasama ko. Medyo nauna kasi ko. Tapos ang bait ng immigration nila. Like, anyo sa'yo? Tapos nagtagalog siya. Sabi niya sa akin, salamat po. Sana all. Actually, maaga kaming nakalapag. Pero dahil mahaba yung pila, so wala din. Kasi sobrang haba talaga ng pila. Peak season siguro ng 2 oras. Ayun. So, pagkatapos ito, we will get the baggage and yung Wifi. And then, kakain siguro kami mamaya. And then to the hotel, then kakain. Tapos mga 1 hour pa yung mga train ride. Just waiting for our kasama. Ang haba ng pila sa immigration, mga sis. Ayun, dun, oo, actually, dun kami natagalan kasi ang aga ng flight namin. I mean, aga nag-land. Tapos kaso sobrang haba ng pila sa immigration. Pero at least, mabait yung, ano nila, haggard na tayo mga guys. Mabait yung immigration nila. Tapos cute pa. Sabi ko, ano sa'yo? Sabi ko, salamat po. Sana lahat ng immigration ganon. Nagulat ako na marunong siya mag-Tagalog, mga sis. So, ayun guys. Day 1 pa lang. Nawala yung ating luggage belt. So, ang sabi nung is, hindi daw nila mahanap yon. Guys, andito na kami para kunin yung Wifi namin. So, binook namin to sa Klook. Parang mga 195 pesos per day. Number 6. Sige. So yun guys, sa labas doon yung queue. Ay ba siya dyan nga pala yung cook. For Wifi, kailangan lang talaga ng passport, tapos yung credit card na ginamit nyo sa transaction. And booking. Yung voucher dun sa Klook. So ngayon, itatry naman namin siya ngayon. Picture ng Wifi, and gumagana naman. So meron siyang unique passcode and connection name, para ganon. So may ko-connect. So ngayon, withdraw na lang kami. Many attempts. Ayan. Ilan tayo? 300,000? 700 yan. Bilangin mo muna kung tamang 700. So, ayun guys, nag-withdraw kami ng 7,001. And then, ayun. Ang dami namin pera. Charot! Guys, nag-ano na kami para sa train. Si Lem, yun, nag-ano sa amin. Take your time, take your time. So, di ba all zero tayo ga? Ayan, threesome ga. Two adults. 101. So, 5,000. 550 ngayon. Sis, ito, wala na ko utang sa'yo. Ayan, nasa kulian na kami. So, sa akin yan sa kuli. So, yun guys, ito yung tsura ng mga beef card nila here. Bibilihan ng beef. Para dun sa parang, ito yung unused, besh? Unused siya. Sa transport. Okay, so that's 4,000 won. Insert money, select number 35. Dito, 4,000. O, natulungan na kita. Ayan. So, yun guys, magbabayad ng 4,000 won. Insert nyo dito. Okay.
Sino mang hari nandyan. Nasa papel na yan. Jumong daw. Okay. Okay. Kaya mo yan, okay? Tapos, item number? Kahit, Kahit ano? 45, mga ganon? Ayan, Gusto mo 45? Ayun. Okay. Select. Tapos magkano dapat ang Ayan, nice. 30K. 30K. Diba based dun sa ano natin? Pero di ba nag-ano na tayo ngayon? Naglagay na tayo. So baka hindi na 30K yun. Pwede ka pang purchase English na. This is a disposable transportation card printout machine. recharge card. Recharge. You have selected Lagay mo yung card. Charge Transportation Card. Dito, Please yan. place the transportation card. Please select amount to charge and insert cash. 30,000. 30,000 won. Naglagay ka ng 30. Hindi siya sabay-sabay. Okay. Dapat daw hindi sabay-sabay, guys. Okay. Tapos, Okay na. Charging. Please card wait. is being recharged. Sana all, pati energy na re-recharge. Okay. Disposable transportation. Okay. Charging Okay. is complete. And then confirm. If you want the receipt, please press Go. print receipt. May 700 pang maiiwan sa So akin. yun guys, we're just waiting for the Ano na? train. Ayan na, arriving na siya. Ayan na. Bumili na lang tayo ng And that's, I think, ko, naka-just. is after so many stations. Time check, hindi ko na alam. Mga alas 8 na yata ng gabi. Hindi pa rin kami nakakarating sa aming paroroonan. So, kailangan namin maghanap ngayon ng elevator kasi pagod na kaming ng hagdan. So, nahihirapan na rin kaming dalhin yung mga gamit namin. So, kailangan namin makahanap ng elevator. So, yun. And then from here, 6 minutes na lang yung hotel. And luckily, meron na tayong nahanap na. Tchanan! Oh, pagod na. Pagod na. Gutom. Pagod. Oh, napindot niyo na ba, guys? Oo nga, sabi mo na. Magaan lang daw. Okay. Hindi ba? Kulit hindi siya magana. Lapit na. Ganda ng mga bulaklak, guys. Guys, naglalakad na kami papunta doon sa hotel. And ang lamig. In fairness, sulit yung pa-layer ko dito ah. Ay. Hindi na kami sa hotel. Hapong-hapos. Kapagod yung Mabilis na maglakad, mga sis. Hirap na hirap ako makipap. Ilang floor tayo? 8th floor. Oh, wow. Guys, na-retrieve lang yung booking. Kamusta naman kayo mga sis? Pagod na. Mag-umiyondong pa tayo ngayong araw? Hindi ba umiyondong na to? Oo, pero hindi yung center. Guys, room tour. Finally, we are here. Time check is already 8 in the evening. And ang room namin ay 706. Uy, not bad. Room reveal. Not bad! Such a still ba? Tatanggalin natin yung ano. Medyo maliit lang siya. Room 4 to. And then, meron siyang nice backdrop ng mga buildings sa labas. So, we booked this for around 24,000 for 7 days. 7 days, 6 nights. Okay. So, maliit lang talaga siya, guys. Pero Meron siyang compartment sa ilalim para sa mga baggage and luggage. Oh, yay! And, sige, pakita na natin yung CR. So, basic lang din siya. Ay!
Mostly naman. Ayan, nice. Finally, makakapahinga na tayo mga sis. Charot, gagala pa kami. And may blower din pala here. Nice, so nice. We are walking down the street saying duba duba dubi dum dubi dum. Charot. 좋은 친구들 다 만났어요. We are here at Myeongdong. So, ang agenda namin is kumain today ng Samgyup. Kakain na kami finally! Sino gutom? Kami. Pagod. Pagod, gutom. Pero dahil Korea to, walang pagod-pagod. Side dish. Ano siya in-order namin? Oo. May coleslaw doon. Coleslaw ulit. We're so excited. Samjang. And I don't know what that is. So, tingnan natin ito guys, ang kimchi nila. Ayan, may egg-ish. Tapos may, andun yung beef. Parang kamote. Ay, oh. Mainit nga in fairness. Sarap. Sarap. Medyo hindi nakuha natin. Medyo na high-high. Here in Korea. Buti na lang tatlo yung pili na natin. Kulang lang kanin, no? Sarap. Sarap yung fairness. Sarap mga best. Legit. Diba no?